po si Annabel Ariban, 41 years old, co-owner po ng Crabaholic Resto ng Maginhawa po. Ang Crabaholic Resto po, nag-start siya ng September 8, 2022. 2 years and 3 months na kami ngayong taon na to. Since pandemic, so nag-isip kami na ano yung pwede namin i-business. Maglabas kami dito sa QC ng seafoods na kaya naman ng masa. Napag-usapan namin na paano namin madadala sa QC na from Malolos, Bulacan. So nag-isip po kami na mag-franchise from Malolos, then going to Quezon City ng Maginhawa. Dito sa Maginhawa ng QC, walang seafoods. Then nag-ano kami na i-open namin yung crabs, then mag-offer ng mga other choice ng mga customer. Parang bago sa kanila ulit. Kasi nag-pandemic tayo, since nakalimutan, binalik ulit. Ang negosyo po namin, nag-ooperate siya opening ng 11:30. Then yung 11:30 kasi ma'am, kailangan nakapag-production na sa loob. Then ang marketing ko nag-i-start ng 4 AM. So yung 4 AM na po yun. All veggies ko na kailangan kong i-prepare sa production namin, dapat naka-ready na. Kasi ang 11:30 namin, hindi naman on the spot 11:30. So may customer kaming bumabalik na mas maaga sa 11:30. So pag dumating silang ganun at okay naman yung aming production, so open it na po yung resto. Go na kasi kaya ko nang mag-serve dun sa customer namin. After ko mamalengke, so nag-double check ako sa mga sauces na ipiprepare ko today. Kasi yung aking mga ginagamit everyday sa resto, kailangan po fresh. Maging po sa crab, oyster. Then sa mga sauces naman po, sa Cajun sauce kasi, ako po talaga ang gumagawa para may maserve po kami na Cajun sauce na binabalik-balikan po ng customer namin. Kaya yung offer ko lagi kaming fresh dito pagdating sa veggies, crabs. Unli seafoods kasi kami dati. Nahihirapan ako magpa-unli. Sa hindi siya season ng crabs, then ang ginawa ko, may other choice kami na in-offer sa customer, like shells na may oyster, meron siyang tahong and scallops. So ano kami ulit ng unli, pero hindi na siya crabs. Kasi sa crabs kasi may tendency talaga na hindi si supplier nakakapagpadala sa akin on the spot ng crabs. Nung time na unang bukas namin to, hassle kasi hindi ko pa gamay na mamalengke na ganito pala kahirap. Pero habang tumatagal siya, nagiging, okay na, eto na kami na nakikilala kami sa seafoods na nai-offer namin sa customer. Kaya give and take lang, tulungan sa pagbuo ng restaurant kasi business is business. Dapat may limit ka na. Eto, dapat ganito lang, yung offer mo sa tao na maging happy yung customer mo dun sa ino-offer mo sa kanila. Ang sa akin kasi, naranasan ko din maging customer. So, akin, ang gusto ko dito sa aming restaurant, may offer namin yung best namin sa customer. Aalis sila ng resto namin na big smile na lang po sila. Ma-advise ko lang po, since nag-negosyo ka ng ganito, pakatatag lang. Ako kasi as a co-owner dito, iniisip ko yung sa mga staff ko. So, kailangan, hindi ako mahina, kailangan lagi kang malakas. Kasi hindi mo mapapatakbo ang restaurant kung mahina ka. Kailangan lagi kang matatag. So, may mga tendency na trial sa'yo, pero kailangan lagi lang kayong tiwala sa sarili na kaya ko to. Teamwork sa mga kasama mo sa restaurant, staff. Sa mga staff ko dito, mga mababait, mga friendly. Nakikipagbiruan sa mga customer. Siyempre, yung sipag, samahan mo ng sipag. Kasi pag walang sipag, hindi mo matatayo mag-isa tong restaurant. Sa tulong na din ng mga staff ko. Welcome po sa Crabaholic Restaurant. Huwag po kayong malito ma'am at ito po ang aming entrance. Then ito
po yung buong place namin sa baba. Meron po kaming second floor, then ito po yung ground floor namin. Ito po yung mga chairs namin dito. Then nandito po yung aming menu, and mga sauces na ino-offer namin. Then ito po yung kitchen namin. Welcome po sa aming kitchen. Ito po yung dispatch area namin. Then, dito po naglalabas ng order if ever natapos na po ni cook yung aming order. Then, kabilang side naman po, dito po yung aming mga live crabs na dito nililinisan bago isalin sa ipakuluan. Then, ito po yung mga platter na mga seasoning or mga flavor niya. Then, ito po yung tinatawag namin mixed platter Cajun po. Then, dito yung mga bawang, yung or seasonings po, nandito lang po sa amin. This area din lang po dito. Ang bestseller kasi namin dito sa Crabaholic Restaurant, yung Crabaholic Mixed Platter. May mga naka-indicate doon na crabs, tahong, hipon. Other doon, meron din kaming ino-offer na buffet namin dito like binyag, kasal. Marami kaming choice na pwedeng i-offer sa customer, more seafoods. Then may other kaming choices para dun sa mga customer na gusto sa amin mag-event. Meron po kaming mga choices ng sauce like savory, butter garlic, lemon butter, then Cajun at OG. Mas po ang Cajun powder talaga, Cajun sauce namin na mas tinatangkilik ng mga customer namin at binabalik-balikan po. Sixth time na kasi namin siyang kumain dito actually. And nagustuhan na talaga namin yung Crabaholic. And so far, sa lahat ng natikman namin ng seafoods, si Crabaholic yung magaganda, yung super sulit. If you're looking for sulit na seafoods and swak for family, Crabaholic is the best. Ang operation hours namin dito is starting 11:30, Monday to Thursday, at 11:30 to 10 p.m. po kami. Then pag weekdays naman po, itong Friday to Sunday, so start kami ng 11:30 to 11 na ng p.m. Then available din po kami dun sa Grab namin na often kasi ang Grab namin ng 10 o'clock ng umaga. Then, nagko-close kami ng 9:30. Sa Grab kasi, may namin doon, street food, mixed balls. Then, yung other na doon, nandun yung mga, hindi pa rin nawawala yung crab na mixed crab platter namin. Meron din kami shrimp platter doon. Homemade din yung logistic namin, saka dynamite namin. Homemade lahat yun na. Marami silang choice sa Crabaholic na kaya naming ibigay if ever na may gusto silang i-order sa amin. Willing po kaming gawin yung best namin dun sa in-order ni customer. Dito po sa amin, ang location namin dito talaga sa address ng 120 Maginhawa, Teachers Village East. So, sa way lang po nito, palatandaan lang namin, nasa baba po kami ng restaurant ng Anong Sayo. Kasi may banner naman po kami doon. So, madami kasing customer na nalilito sa banner. Hindi nila alam kung akit sila or bababa. So, ginagawa ko, naglagay ako ng maliit na banner doon na naka-aside dito sa amin. Ini-invite namin po kayo dito sa aming restaurant ng 120 Maginhawa, Teachers Village East. Location po namin mas malapit lang po dito sa Monas. Iniimbitahan po namin kayo ulit na bumisita sa aming Crabaholic Restaurant.